Balitang Central Luzon ngayong araw. Isa ang patay at isa ang sugatan matapos atrasan ng sasakyan ang isang restaurant sa Angeles City. Vaccination site sa Santa Ana, Pampanga, dinagsa. Schedule hindi raw nasunod ayon kay Mayor Norberto Gamboa. Manila Mayor Isko Moreno nagpasalamat sa mga Kapampangan politicians na lumahok sa aksyon demokratiko. At ika-111 anibersaryo ng kapanganakan ni Kong Dadong, ginunita. Art tourism isinusulong sa Lubao. Maya Pabemi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Sa ngalan po ni Binibining Sonia P. Soto, ako si Justin Dizon. At narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV News ngayong araw. Mga karehiyon, ang susunod pong balitang inyong matutunghayan ay medyo maselan po. Ito ho yung istorya kaugnay ho ng aksidente nga nangyari dyan sa may lungsod ng Angeles. Isang ginang po ang namatay matapos atrasan ng SUV ang isang restaurant dyan sa may barangay